kagabi lang daw. Hinila na lang. Yung daw sa may gitna pa daw yan. Pwede yan, dahan-dahan lang sa gilid lang. Magigilid lang, dahan-dahan. Tulad dito. Nasa gilid dito. Wala, sumari. Wala naman sumari. Wala, ba't bigyan ng tulay? Wala, siya kaya mahuli. Oh, sino? Dabaw, oh. Wala lumabas na yung sakay natin. Sakay pa ng isang bago ito, dabaw. Isang bago pa yan. Dalang bago pa. Ayun. Ito rin pala yun. Alin. Tapos, sakay ulit ng lugar na sa sakay. Mahaba pa na lady yan yata. Pwede na yan, sulilit. Sige, guma. Yes. Kalabas na yung sakay Si Pogi. natin. Nandiyon na, lumabas na. Si Pogi. Alam mo na, nandun na, nakalabas na. Hindi po kami. Aura pa yung ano. Dabaw. Sugaw. Dabaw. Dabaw Metro Shuttle. Ayan, Surigao. Trangko. Trangko. Sugaw. Ayan, Yoro. Lalo, lalo. Ang lahi natin. 4 oras ba? Saan ka tayo tumasok yan? Habang ang standby natin sa loob. Habang ang standby natin sa loob. Ah. Go, go, go! Go, go, go! Ready na yan! Init eh.
Ito pa yung dalawa. Dalawa. Mga pogi. Oo nga, pwede na. Tapos na yun eh. Oo nga eh. Sus, nahihirap. Uy, bukas sa tabi. Huwag kang gumita. Pilit-pilit ka. Ay, pogi dyan, oh, nakatayo. Ito yung sasakyan namin. White. Ayun. Sakay na kami.